ka-foodies, today ang kakainin po natin ngayon ay meron po tayong pansit canton at leeg ng manok at meron tayong rice at meron tayong sausawan, suka at sarsa. May pipino yung sausawan natin. Yes, ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga taong kayong kapampangan. Manganta na po. Opo, merienda yun. Merienda pa yan, may kanin. Oo, merienda yan. Kasi alas 4 na eh. Okay, sausawan natin. Mas Ayan. masarap may sausawan. Oo, tingnan yung sausawan namin. Ang daming pipino, tsaka sili. Oo, yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodies. Sarap. Nice. So, yan yung gusto ko merienda. Yan. Cheers! Masarap yung pansit canton mga ka-foodies. Tsaka yung leeg. Gusto ko sili. Nakangam. Kusa natin dito. Pero, Sabay tayo. Darna. Ang dami.
Sarap. Sarap. Lagyan natin sila. Sarap. Sarap. Ano mo na to? Ayoko na suminaw. Gutom. Sarap.
Ilang balot yung pancit canton na yan? 5? 5 na ba? Ayan, naka-foodies, Salamat naubos po natin yung 5 pack ng pancit canton. Ang sarap. At saka rice. Gutom na gutom kami kasi ni BBM pa naubos. Yes, mga kapudibis. At shoutout po pala kay Ate Lea Payawan. Shoutout, Laya Payawan, Baby Allison, Baby Alison, I love you. Regina May Panyares, Jeremy Macalisan. Shoutout, love you all. Love you all po. Mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, at syempre The Foodie Vlogs. Kusinang Kabalen, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, yes, mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.